May isang tanong na madalas kong naririnig mula sa mga kaibigan nating protestante. Bakit kailangan pa ng priest? Hindi ba pwedeng direkta na lang kay God? Magandang tanong yan. Pero alam mo ba na ang idea ng priesthood ay hindi imbento ng Catholic Church? Ito ay makikita mismo sa Biblia. Noong huling hapunan, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, sa Gospel of Luke 22:19, sinabi niya, "Do this in memory of me." Hindi lang ito simpleng utos na mag-alala sa kanya. Ito ay mission na ipinagkatiwala niya sa mga apostol. At may isa pang mahalagang verse. Sa Gospel of John 20:23, sinabi ni Jesus sa mga apostol, "Kung kanino ninyo ipatawad ang kasalanan, sila ay pinatawad na." Ibig sabihin, binigyan ni Jesus ng spiritual authority ang mga apostol. At mula sa mga apostol, ipinasa nila ito sa susunod na mga leader ng simbahan. Ito ang tinatawag nating apostolic succession. Kaya ang priest sa Catholic Church ay hindi kapalit ng Diyos. Hindi rin sila ang pinagmumulan ng kapangyarihan. Sila ay instrumento lamang na ginagamit ng Diyos upang ipagpatuloy ang misyon na ibinigay ni Jesus sa kanyang mga apostol. Sa madaling salita, ang priesthood ay hindi tradisyon lang. Ito ay misyon na nagsimula mismo kay Kristo. Bago matapos ang video na ito, may tanong muna ako sa inyo. Sa tingin ninyo, mayroon bang spiritual na otoridad ang mga pastor, pastora o ministro na ipinasa mula pa sa mga apostol na kilala sa terminong apostolic succession? I-comment ninyo ang sagot o pananaw ninyo sa comment section. Gusto kong malaman ang inyong mga opinyon. Ako si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.